may asukal, diba? Wala tayong asukal. Wala tayo may amay man sa shadow waiting. Ay, pilpon. Nang kulak aruman nitan. Ah, may babawi-bawi ka mo, may kakarok-karok ka mo. Yung mo kasi bunita ka mo. Yung mo. Namigagon sa'yo, titing. Darab ni Manita mo. Ay, malambing. Video yan natin. Wow, lambing kayong dalawa, bebe. Kuya, adeng? Adeng mo yan? Ay, mo pinunoy cute sa anak mo kataklab. Tamay paguto. Dampal di ating to. Ay, pasaki na yan. Uy, Na ganyan, uy, baby. pasaki kalakuting. Yes, panalo ang anak ko. Bonsai! Tao na kayong dalawa na akong ka. Lalaro na kayong dalawa. Ay, share kayo sa laruan niyo. Maglalaro, mag-aaway na kayo. Share kayong dalawa, No, gali LL. Kung yung pakikialam ang gamit ni LL, Masay laki to, sundalo, sika to, NPA. Hinaan yun. Ito rin kuman, kanukin, nagpatakyo. Siyato man siya, batang siyapo. Masilog sa masilog. Mabait sa mabait. Meron siya, may laban na siya. Olga. Then. Hindi naman yan mo, nawali kinta. Naki, ang tawag doon, bobo. Gusto na sa ulo mo na ikarga ka mo. Alig mo na abay mo. Just look around. Mga kumakain. Kapag sa bayan ka lang. Ano ginagawa niya? Nagawin mo kalabas ng team. Alex Gonzaga. Just look around. Tapos alig mo may gawanda. Hindi rin na maging amay Kim. Ang social eh. Hmm. Ang ginawa niya. May batang hampas lupa man mo. Bantayan ko pa man dyan, kin. What si man siya kasi? TV5 man eh. Teka, partner mo labak kasi yan. ABCB, I want tipsy. Hindi naman kayo nagawa. Sige, ito na lang.
cream! Siyempre may ice cream tayo mga mahal. Uy, ano ba yun? Napanis na. Hindi mo kasi naman ng tubig. Hindi ka sa baho to. Kung hindi ka lang may diyan, ang lalak pa mo. Pansin mo din. Ayun na! Kame? Kaya pinagplatuhan mo. Bilig na kalama. Takot ko na pagtuhan ni Araya. So, ayan, kakain na tayo. Diba? Ano ka ba dito ba? Okay. Sarap. Ay. Dito niya.